Ladies and gentlemen, welcome to my channel, Char. Tajetjet TV. Hello, ladies and gentlemen. Iba po siya payo. Charot. Nagbabalik si Tajetjet. Welcome po ulit sa aking munting channel, Tajetjet TV. By the way, happy 100 subscribers. Thank you so much, ladies and gentlemen, for supporting me. Sana magtuloy-tuloy. Charot. Sa mga din nakasubscribe, ikinemen po. Shoutout nga pala kay Boots Jason Flores. Nagpapa-shoutout siya sa akin. Hi sa'yo, Boots. Sana okay lang po kayo ni Dora, Char. Hola. So, ladies and gentlemen, kung gusto niyo pong magpa-shoutout, free lang po. Sama niyo na rin jowa at mga ex niyo, Char. So, another video na naman po tayo. Another tutorial, another learning, and another na maloloko. Sure, wag naman sana, guys. Diba? So, ladies and gentlemen, if you're not yet a subscribers of mine, subscribe na po kayo, thumbs up nyo na rin, at i-bell all para always kayong updated sa next video ko. So, today, we will gonna talk about kung paano mag-download ng video only by using our Facebook sa cellphone. Oh my gosh, paano nga ba, Chari? So, stira ka lang. Feeling ko sipunin ako. So, dati ang dami ko ng apps na dinownload para lang, makapag-download ng favorite video ko. So, and then one day, na-discover ko to na no need na ng apps. Legit to, guys. Kaya i-share ko to sa inyo. So, wag na nating patagalin to. Bitaw na, girl, kung hindi mo na kaya. Huwag na magpakatikilang tanga, Char. I know you're excited na. Excited nga ba? Ha? Okay. Let's dive into our main content. Paano mag-download ng video galing sa Facebook. Girl, diretso na sa gallery natin. So, welcome to my screen. First is, punta lang tayo sa Facebook account natin. Dito sa Facebook app, malamang. And then, search natin dito. Ang search natin yung video na gusto natin. Ano nga ba yung video? Yung trending ngayon. Ano ba yun? Luis Manzano's wedding. Yan. Ayan. Punta lang tayo sa videos dito. Yan, nandito na tayo. Pumili lang tayo. Yung maikli lang po para ma-download ko kaagad. So, ito yung 3 minutes lang. Luis at Jessica kasal na. Sana all kinakasal. And all of my tomorrows with you. I love you, Hoho. Ang drama naman. Kakaiyak. Charing. So, ladies and gentlemen, i-click lang natin itong 3 dots na sa taas. Pindot, and then hanapin ang copy link nasa baba, click lang, and then yan, link to post started. Forever. Wag lang muna yan. And then back, punta tayo sa Google Chrome lang malakas, and then search natin sa search bar, i-paste natin yung link kanina, and then go. Ayan guys, nakita nyo. Sinearch ko na yan kanina trinay ko. So yan.
And then, i-click lang natin yung search bar ulit. And then, may makikita kayong pen dito sa ibaba. Ito. Sa ibaba ng search bar, sa ibaba niyan, dito sa right side may pen. I-click lang natin yan. And then, yan, mapipaste ulit siya. Swipe lang natin papuntang right, at dito sa HTTPS tuldok dyan sa ano yun ang hangin, wait, parang ayaw ng ano ba yan, i-click lang natin dyan between between dot yan, lagyan natin ng basic. Yan. And then, go na. Wait lang tayo yan. Eto na, mabuti na lang ano yung signal ngayon. So, i-play natin siya. Ang hina na naman ng signal. My goodness, ano na. I will protect you, and I promise that if you grow weak, I will be there to fight your battles for you. Sana ko, kakaya. Guys, makita nyo rin sa baba may 3 dots na naman. Pindot na naman yung 3 dots. And then yan, may makita kayong download. Click lang yan. And then, mada-download na yan guys. Wait lang. Wait lang. Mahina signal. At yan, downloading file .details. Tignan natin sa notification bar natin. Eto na siya guys. Ang hina ng signal eh. Yan na. I-wait lang natin siya guys na ma-complete, and then tignan natin sa ating gallery kung andun na siya. A few moments later. Ladies and gentlemen, please don't forget to subscribe. Subscribe na yan, guys. At ayan, guys. Complete na siya. Open. Open lang natin. I will protect you, and I promise that if you grow weak, Andyan na siya, complete na siya. Tignan natin sa ating albums gallery. Ito. Ito na, nandito na siya sa videos natin. Ito yan. Diba? I will protect you. Galing magic. So, yan guys. Sana natuto kayo. Luis lang sa kalam. So, guys, if you like this video, don't forget to thumbs up and subscribe na rin. Paalala lang, subscribe na guys, please. So, eto na naman si Tajetjet mag-iiwan ng payo. Kung gusto natin ikasal, katulad kay Luis at ano ba yan? At kay Jessie Minjola, humanap ng taong mamahalin at papakasalan ka. Ha? Hindi yung pakikiligin ka lang sa una at kalaunay i-ghosting ka. Charot. Really much. Tajetjet TV.